Hello world, what's up ketchup? Hello every world, hello YouTubers. Ayan, hello. And ito pala ang proseso po kung paano kumuha ng Salagubang Beatles o abal-abal in Ilokano. Nakakaaning po para kang siraulo na kumukuha, nag-aantay ng napakaginto-ginto na yan na abal-abal o Beatles o Salagubang. Napaka-importante naman po itong mga Salagubang na to. Magkakanda hirap-hirap ka, magkakanda kuba-kuba ka sa pangunguha nito. Tatawid ka pa ng ilog, maglalakad ka pa ng kay layo-layo para lang makapag-ulam ng exotic food na sinasabi nila dito sa amin sa Abrayan. So panoorin nyo na lamang po mga ka-master, mga ka-lordy. I love you all. Thank you for watching. Please panoorin nyo po until the end. Thank you very much.